makihula, makisaya at manalo ng papremyo dito sa Family Feud. Please welcome our host, ang ating kapuso, Dingdong Dantes! Welcome, dear Jasmine. Hello, Sophia. Andrea, hello. Hey, guys! Marcos! Welcome, Marcos. Eric, welcome. Matt. Thank you all. Hey, Marvin. And hello world, isang team na binubuo ng naggagandahan ng mga Pinay at isang grupo ng makikisig na Pinoy ang maghaharap ngayon dito sa pinakamasayang family game show sa buong mundo. Ito ang... Ay, kilalanin natin ang dalawang teams na maglalabat. Simulan natin sa Team World. Sila mismo mag-introduce sa kanila sarili. Yes, please. Ayan, hello mga kapuso. Hello world. I am Krishna Marie Gravides, Miss World Philippines 2024. Hello mga kapuso, I'm Jasmine Oma, your Miss World Philippines 2024 First Princess. Hello mga kapuso, hello world. I am Sophia Bianca Santos, your Miss World Philippines Second Princess. And hello world, my name is Maria Andrea Bisu, and I'm one of your top 10 finalists. Let's give a big hand for Team World at ang kanilang team captain. Siya pong pambato natin sa susunod na Miss World pageant, Krishna Gravides. Hi, Krishna again. Hello, Dingdong. Krishna, you're from Baguio. Yes. Kailan ba ang laban mo sa Miss World? Next year, February 2025, yes. In Europe, specifically in Paris. Wow! Yeah. So, wow! Maganda kasi month of love, February, di ba? Yes, at Panagbenga rin sa Baguio. Yes! Grabe, alam mo, Krishna, gaano ba katagal ang kailangan na preparation ninyo bago ang isang pagsabak sa isang international pageant? Ideally, sana 6 months at least before we enter a competition. Yan, para maging prepared talaga. Yung 1 year, sulit na yun for preparation. I'm sure ngayon pala prepared na kayo. Kailangan eh. Kailangan talaga maging prepared. Lalo ngayon sa Family Feud, prepared na kami mag-makuha. Yun ang ako sinasabi ko. Jasmine, ready na rin. Ready na lang ito. Good luck, Team World. Ito na po, bago ang Q&A sa Miss World, mag-survey questions muna tayo at sasagot din po sila ng survey questions. Ito ang makakalaban ninyo, ang Mr. International Philippines and their team captain, Mr. International Philippines 2024, Marvin. Please introduce yourselves. Hi, Kapuso. I'm Marvin Himante, your Mr. International Philippines 2024. Hi, everyone. I'm Matt Ligoyo, the Mr. Sean Philippines 2024. Hello, mga Kapuso. I am Eric Gudilano, your Mr. Earth Philippines 2024. Hello, Kapuso. I'm Mark Stephen Carcon, the Mr. International Universe Philippines 2024. Universe Philippines, guys, welcome. Pero ito sa inyo, especially Marvin, alam naman natin sa Mr. International, hindi lang po papogi. Kasi dapat complete package in terms of looks and skills. Like ikaw, Marvin, ano bang pinagkakaabalahan mo bukod sa pageantry? Meron din tayo, minsan nagmamodeling din tayo, minsan nakukuha din tayo sa mga movies. Yeah. Nice, nice. At least, diba? Multifaceted. And as a profession, do you also have a profession aside from modeling? Nasa sales ako sa isang internet provider company. Sales? Oh, yeah. Wow, talagang napakaraming ginagawa. Sana, momenta rin ang mga sagot nyo rito. Kaya good luck sa Mr. International PH. 200,000 pesos is up for grabs. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey. Krishna and Marvin, let's play round 1. Ito na ang unang tanong. Top 6 answers on the board. Kung magpapatattoo sa braso ang magjowa, ano kaya ang ipatatatuin? Krishna. Pangalan. Pangalan ng? Pangalan ng jowa. Jowa, siyempre. Nandiyan ba ang pangalan ng jowa? Krishna, pass or play? Play! Alright, balik mo na Marvin. Let's go, Krishna. Round one, Jasmine. Kung magpapatato sa braso mag-jowa, ano kaya ipatatato nila? Anniversary or monthsary. Oh. Tapos, Roman numerals pa. Yes, oo. Oy, isi-spell out siguro yung math o Roman numerals? Ano kaya tingin mo? XXX, mga ganun. Yan, Roman numerals. Nandiyan ba anniversary nila? Oh, yeah. Sophia? Kung magpapatato sa braso ang mag-jowa, ano kaya ang ipatatato nila? Mukha. Mukha nila. Mukha. Mukha nung ex? No, jowa. Nung current? Yes. Hindi, tsaka alam nyo, marami tayo mga magagaling na tattoo artists. Hindi ko na kaya-kaya talagang iguhit, di ba? Yung perfect face talaga sa katawan. Andiyan ba ang mukha? Si Andrea po is from Quezon Province. Saan sa Quezon? Yes, Candelaria, Quezon. Candelaria. Kung magpapatato sa braso mag-jowa, ano kaya papatato? Half-heart sign or symbol. Ah, para pag pinagdikit nila, halimbawa. Ganon. Saan ba yung mga usually ganon? Di ba pag ganoon mo, pwede may heart. Para kung nag-break. Broken-hearted na sila. Ganon. Hindi na pwede burahin yan. Nandyan ba ang half-heart? Yup! Krishna, kung magpapatato sa braso mag-jowa, ano kaya papatato nila? It's okay. Still have two more chances. Jasmine, ano yung patatato naman, jowa? Kamay. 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 Kumihat. Oh. Diba? Interesting. Yeah. Why not? Survey says... Guys, ano na? Sophia, one more to go. Ano kaya patatato na mag-jowa? Infinity love. Infinity? Alin, infinite love? Oh, tama! Ganun. Infinite love. Nandiyan ba ang infinity? Oh, wala. Alright, guys. Marcos, to steal the round, ano kaya to? Ano kaya patatato sa braso ng mag-jowa? Sa braso, ano kaya? Ha? Call sign nila na babe or what? Call sign, yeah. Call sign, babe. Mga terms of endearment. Eric? Kaya doon, feeling ko, mata nila, yung mata. Popular, so... Mata? Uy, kakaiba rin naman ito. Matt, ano kaya? Infinity. Infinity? Marvin? Muli, magpapatato sa braso mag-jowa, ano kaya patatato nila? Kuya Dong, feeling ko infinity. Sabi po niya, infinity. Pero kapapanggit lang na infinity, nandiyan po ba ang infinity? Wala. Habang nag-huddle kayo, nasabi kasi yung infinity. Tignan po natin, hindi pa nakuha ang dalawa. Number 6, please. Cross. And finally, number 5. Madalas yan, flower at butterfly. So, round 1 goes to Team World. May 24 poses sila. Pero ang Mr. International PH, sanay naman sa pressure yan, right? Sanay na sanay sa pressure, kaya ampakan natin ang pagbabra. Rito sa tinututukan nyo ang Family Feud. Alam nyo, nakakaisang round pa lang. Sa laban ng Team World at ang Mr. International Philippines so far, si Team World pala nangangatlo, including 4 points. Pero si Mr. International Philippines, hahabol daw kaya Jasmine and Matt. Let's play the second round. Come on. Laban! Good luck! Top 8 answers are on the board. Kumpletuhin ang linya ng prangkang babae sa lalaking nanliligaw sa kanya. Matt. Okay. Hindi pa tapos yung tanong, pero sige. Ano kaya? Imagine mo na lang. Sasabihin ang prangkang babae dun sa nanliligaw sa kanya. Study first. Studies first. Tabansir. So, kukumpletuhin ko yung line. Kasi ito pa yung line eh. Ito yung line, kasi the question is kumpletuhin ang line. Sorry ha, hindi ako pumapatol sa blank. Sa studies first! Yun na nga! Pero hindi, alam mo, matapang yan. Dahil talagang tinindot niya kagad, di ba? Dahil gusto niya mauna. Sabi niya, studies first! Wala. Jasmine, hindi ako pumapatol sa blank. Sa tamad mag-aral. Tama. Hindi na naniniwala. Ito, studies first. Nandiyan ba tamad mag-aaral or tamad? Yes, tamad. Pass or play, Jasmine? Play. All right, let's go. Team World. Oh, Sophia. Again, ha, kumplituhin ang linya ng prangka. Yung prangkang babae dun sa naniligaw sa kanya. Sorry, ha, hindi ako pumapatol sa black. Maliit. Yeah! Maliit! Survey says... Ah, Andrea. Sorry, ha, hindi ako pumapatol sa blank. Pangit? Ow! Oh! Sa pangit! Nandiyo pa pangit! Answer. Krishna, kumplituhin ang linya ng prangkang babae sa lalaking nanliligaw sa kanya. Sorry, ha, hindi ako pumapatol sa blank. Mayabang. Ba't ayaw ng babae sa mayabang? Kasi? Wala lang. Pangit lang kasi talaga yung mayabang. Mayabang. Jasmine, ano ko na to? Tamad. Uy! Tamad naman! At ikaw rin na sumagot doon. Alam nyo, at least alam natin ayaw talaga niya sa tamad. Ayaw sa tamad. Nice one. Sophia, again, kumpletuhin ang linya ng prangkang babae sa lalaki ng liligot. Sorry, ha, pero hindi ako pumapatol sa... Bata. Sa bata? Gusto niya mas mature, mas edad, may edad. Nandiyan ba ang bata? Wala rin. Eto na. Okay. This is your chance to steal. Marcos, ano kaya? Again, ang linya ng prangkang babae sa lalaki na nililigaw sa kanya. Hindi ako pumapatol sa blank. Mataba. Mataba. Eric. Matanda. Matanda. Matt. Matanda. Okay. Marvin, natin mo. Kumplituhin ang linya. Ito, prangkang babae. Doon sa nanliligaw sa kanyang lalaki. Sorry, ha? Hindi ako pumapatol sa blank. Mahirap. Sa mahirap. Hindi po siya sumunod sa kanyang teammates. Nandyan kaya ang mahirap. Alright, meron pang tatlo. Let's find out number 8. Kaibigan. Friends lang, friends lang. Number 6. Number 5. Number 4. Mabaho. Good job, ladies. Pero siyempre, good job din, gents, dahil meron na po kayo score. Nako, may pagmamalaki nyo na mga puntos ninyo. Pero sa ngayon, leading po ang Team World pa rin with 84. Pero si Mr. International Philippines naman, may 67 points na. Ito, double. At least, alam po namin na ayaw niya sa tamad. Pero kasi sasabihin ko dapat tambay. Tambay. Pero ayaw niya talaga sa tamad. Babawi po kami. Babawi po kami. Babawi. Pero lamang pa rin naman kami. Okay lang. Hindi pa yan ang nababasa. Hindi pa kasi lahat sa papasagot. Welcome back po sa programang pinapanood ng masisipag na Pinoy, hindi lang sa Pilipinas, kung hindi sa iba't ibang panig ng mundo. At dahil po pang Miss World at pang Mr. International ang mga guests natin, pati viewers at live streamers natin po ay world class. Kaya hello sa mga Pinoy sa Phoenix, Arizona. Maraming salamat sa inyo. Sa mga taga Sardinia, Italy, thank you for watching. Limassol, Cyprus, maraming salamat. Muscat, Oman. New South Wales, Australia, thank you very much. At Dhaka, Bangladesh. At sa Sao Paulo, Brazil. Ako, maraming salamat po sa panonood. Kahit alam po namin, busy kayo sa inyong mga trabaho dyan. Now, back to the game. Quick recap, the score. Naglalaro pa rin ang Team World na may 84 points. At Mr. International Philippines na merong 67. Up next, ang kapampangan na si Sophia at ang taga-Taytay Rizal na si Eric. Let's play round 2. Seven-points round. Here we go. Top 7 answers are on the board. Ano ang gagawin mo kapag masikip na ang pantalon mo? Eric. Magpapapayat. Magdadayet. Siyempre. Tama naman. Tama, sir. Sayang din naman yan. Sabi ni Eric, magdadayet daw. Pero Sophia, pwede pa ang dami pang mas mataas. Anong gagawin mo kapag masikip na ang pantalon mo? Paghinga. Paghinga! Mahirap yun. Paano buong araw mo suot yun? Buong araw ka hindi hihinga. Hindi. Pero alam mo, Sophia, totoo yan eh. Di ba kasabihan nga yun, oh, pag nangyari sinusuot, oh, huwag hihinga, di ba? Para talagang kumasa. Pero tama naman yan. Ang tanong, nasa board ba yan? Huwag hihinga. Wala. Alright, Eric, pass or play? Tatapangan ko, Kuya Dong. Pass. Oh, ibang strategy. Okay, let's go, Team World. Let's go. Oh, nag-pass sila. Alam na alam ni Andrea to. Okay, Andrea, anong gagawin mo kapag masikip na yung pantalon? Ipapa-adjust. Ayan, pa-adjust natin. Sayang naman. Survey says... Krishna, ano pang gagawin pag masikip ang pantalon? Mag-CCR. Punta ng CR. Para? Magbawas. Oo nga. Kasi masyado yata ang busog. Busog na busog kasi, di ba? Survey says... Wala. Jasmine. Jasmine, anong gagawin mo kapag masigit na pantalon? Papalitan. Papalitan! Papasuot! Tama. Survey says... Sophia, gagawin mo kapag masigit na pantalon mo? Bubuksan ng butones. Bubuksan ng butones. Nandiyan ba yan? Bubuksan ng butones. Good morning to, Andrea. Anong gagawin mo kapag masikip na ang pantalon mo? Itatago ko na. Iyan na. Huwag nang gamitin. Wala na. Hindi na pwede. Tago na lang daw. Nandiyan ba yan? Grabe ha. Mayroon pa tayong first and last. Hindi pa nakukuha. Krishna, ano pa kaya to? Anong gagawin mo pag masikip na ang pantalon mo? Tapon ko na. Itatapon! Survey says... Wala. Jasmine, one more chance. Anong gagawin mo pag masikip na ang pantalon mo? Hindi na kasi sa'yo. Magbebel. Diba? Masikip nga eh. Hindi mo na siya isasara. Masikip na nga. Magbebel ka na lang. Okay. Tignan nyo talaga. Nandiyan ba yung magbebelt? Wala. Guys, 1 and 7 nandiyan pa, Marcos. Ano kaya to? Kuya Dong, ipamimigay po. Pamimigay. Gagawin mo pagpasikit na ang pantalon mo. Ipapamigay ko din. Ipapamigay din, Matt. Ipapamigay ko rin. Marvin. Ipapamigay ko din. Tingin mo. Pamimigay daw. Ha? Pamimigay daw. Masyado naman kayong generous. Yeah! Ang sabi po nila, ipamimigay nila. Ang sabi ng survey ay... Malalaman natin sa pagbabalik ng Family Feud. Pagbabalik ng Family Feud at walang kaduda-duda, Agosto, doong saya ng laban ngayong gabi. Kasi kanina bago tayo nag-break, tinanong natin ang Mr. International Philippines, anong gagawin mo kapag masikip na ang pantalon sa'yo? Ang sabi nila, ipamimigay daw nila. Generous naman daw sabi nila. Pag tama ang sagot nila, masistil nila ang puntos na naipon ng Team World. Kaya tignan natin, ano ba ang totoong sagot dyan? Survey says... Isa na lang. Let's see kung ano pa hindi nahula. Number 7, please. Benta. Talagang yung dalawa eh. Recap tayo ng score bago mag-final round. Nahuhuli bigla ang Team World. 84 points na sila. Habang lumalabang ng Mr. International Philippines with 261 points. But I'm sure, as a beauty pageants, ang payo sa inyo is to never be overconfident. Because it ain't over. Sabi nila, till it's over, right? Kaya ngayon, Andrea, eto na. Go chorus. Let's get to the chorus. Andrea Marcos, let's play the final round. Go! Laban po ng magkapitbahay, Batangas versus Quezon. Here we go, top 4 answers are on the board. Bakit nag-request ng 1 linggong leave ang kasambahay sa kanyang amo? Andrea, bakit? May sakit. Sino? Ang kasambahay. Nandyan ba ang may sakit ang kasambahay? Okay. Marcos, bakit nag-request na ito, 1 linggong leave ang kasambahay sa kanyang amo? Namatayan po. Namatayan! Oh! Mas pataas! Andrea, Pass or play? Play! Let's play the final round. Let's go. Team World. Krishna, eto na lang. Bakit? Bakit nag-request ng 1 linggong leave ang kasambahay sa kanyang amo? Bakit? Uuwi sa pamilya. Bakit? Bakit siya uuwi sa kanyang pamilya? Siyempre, namimiss niya yung pamilya niya. Kailangan niya ng pahinga. Namimiss sa pamilya, uuwi sa pamilya. Jasmine, bakit nag-request ng 1 linggong leave sa mga amo nila? Bakit kaya? Holiday. Holiday. Long weekend. Kasi holiday. Pasko. Diba? Holiday. Nandiyan pa holiday. Sabi ama, hindi daw. Sophia, bakit nagre-request sa 1 linggong leave ang kasambahay sa kanya amo? Birthday or celebration? Birthday or celebration. Nandiyan ba yan? Services? Wala rin. Andrea, one more chance. Bakit nagre-request sa 1 linggong leave ang kasambahay sa kanyang amo, Andrea? May okasyon? Kasi may okasyon sa kanila. May okasyon. Services? Wala. Okay. This is your chance to steal, Marcos. Marcos, bakit nagre-request ng 1 linggong leave ang kasambahay sa kanyang amo? Uuwi sa pamilya. Uuwi sa pamilya? Okay. Eric? May selebrasyon. May selebrasyon? Graduation ng anak. Ha? Graduation ng anak. Graduation ng anak. And finally, Marvin, isang tama sagot lang. Bakit nagre-request ng 1 linggong leave ang kasambahay sa kanyang amo for the win? Family reunion. Family reunion. Nandiyan kaya ang family reunion. Services. Tignan natin ang number 2. May sakit yung kamag-anak. Kailangan puntahan ang ating final score. Team World, 276 points. 261. Grabe, sobrang dikit ng laban. Mr. International Philippines, maraming salamat sa inyo. Mag-uwi pa rin kayo ng 15,000 pesos. Thank you very much. And of course, congratulations, Team World. You've won 100,000. Pasok tayo sa cash money. Sino maglalaro sa ating Krishna? Ako at si Andrea. Andrea and Krishna. Susunod na supers. Nakakaba rin kasi karap namin Miss World. Sobrang thankful po kami kasi pinapanood namin sa TV. Tapos ngayon, we get to experience it na. Sabihin namin yung problema namin kasi masakit kasi, di ba? Hindi, mahirap kasi pag tumingin kayo sa kanila, mabablako ka talaga. May kayo lang, hindi ko saan. Nagbabalik ang Family Feud. You know, I share the happiness of Andrea at ng Team World kasi sino pa namang hindi magiging happy kung nanalo ka na ng 100,000 pesos? At eto pa, may chance pa sila ngayon makapag-uwi ng total na 200,000. Kayang-kaya. At eto pa, super happy din ang napiling charity organization dahil may 20,000 pesos pa silang matatanggap. Ano ba yung napili ninyo, Andrea? We chose Kite Foundation. Alright, Kite. Para sa inyo po ito. So it's time for Fast Money. Give me 20 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kabait sa mga taong hindi mo kilala? Go. 9. Hayop na kumakain ng insekto. Plaka. Celebrity couple na gusto mong umampon sa'yo. Dingdong Dantes at Marian Rivera. Sexy raw ang babaeng may nunal sa blank. Sa likod. Word na karime ng look. Book. Let's go. On a scale of 1 to 10, gaano ka kabait sa mga tao hindi mo kilala? Sabi mo, 9. Napakabait pa rin. Sabi na service sa 9 ay 9 din. Hayop na kumakain ng insekto, palaka. Services. Yeah. Celebrity couple na gusto mo umampun sa'yo. Sabi mo, daw yan. Ang sabi ng survey dyan ay... Sexy raw ang babaeng may nunal sa likod. Likod. Ang sabi ng survey dyan ay... Meron. Meron. Word na karime ng look. Sabi mo'y book. Survey says... Yes! Wow! 76 to go. Andrea, balik na tayo. Let's welcome back Krishna. Hey, Krishna. Hello. Hi. Sa tingin mo ilang puntos na nakuha ni Andrea? Siyempre mataas yan, di ba? Siguro yes. Mga 150. Very, very close. Si Andrea ay nakakuha ng 124 points. Means 76 to go. Good luck, Krishna. Bago yan, baka gusto mong batiin ang iyong mga friends or kababayan sa Baguio. My family, my parents, Mama, Papa, and my team, Strawberries. Love you all. There you go, there you go. Good luck. Thank you. Makikita ng viewers sa sagot ni Andrea and give me 25 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kabait sa mga taong hindi mo kilala? Go. 8. Hayop na kumakain ng insekto. Palaka. Snake. Celebrity couple na gusto mong umampon sa'yo. Marian and Dingdong. Bukod sa kanila. Aga Muhlach and Charlene. Sexy raw ang babaeng may nunal sa blank. Dibdib. Word na karayang ng look. Book. Shook. Let's go, Krishna. 76. Scale of 1 to 10, gaano kakabait sa mga taong hindi mo kilala? Sabi mo ay 8. Ang sabi ng survey ay... Pwede. Ang top answer ay 7. Hayop na kumakain na insekto, sabi mo'y ahas. Ang sabi na survey natin dyan ay... Yan. Palaka ang top answer, nakuha ni Andrea. Celebrity couple na gusto mong umampon sa'yo, sabi mo'y Aga and Charlene. Ang sabi na survey ay... Yan. Ang top answer ay... Doon yan. Sexy raw ang babae may nunal sa dibdib. Ang sabi na survey dyan ay... Top answer. That's a top answer. 187. 13 to go. Word na karime ng look. Ang sabi mo ay shook. Ang sabi na survey sa shook ay... Oh, saya. But ang top answer ay book. Second is cook. Cook. But anyway, congratulations. You still won 100,000 pesos, Team World. Guys, welcome back, Mr. International PH. Congratulations po. Nanalo po ang Team World at mag-uwi po sila ng 100,000 pesos. Grabe, talagang agustodo ang saya. Agustodo papapremyo. Kaya't maraming maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!